Guys, kining na I1 ha, kining 1, kining VA1X, mo siya ang velocity ni A, wa pa sila ga-collide. Kining mga 2, kining VA2X, mo siya ang velocity ni A after nila ga-collide. Ang VB2X, mo siya ang velocity ni B after sila ga-collide. Ang tanang nga 1 kay before collision, ang tanang mga 2 after collision. Okay, so notice this equation, natay duha ka equation. Ang una natong equation is VA2X, so ang velocity ni A after nila ga-collide is equals to MA minus MV over MA plus MV, right? So, notice nga, di ba? Kung ang akong MA is grabe kagamay, is much smaller than MV. Kung si MA kay grabe gid siya kagamay in terms of MV, it implies nga ang akong MA minus MV is approximately right? Because ang kadak-o ni MA is insignificant kang MB. So MA minus MB is approximately negative MB ra. Ang denominator pod, so ang MA po nako plus MB is approximately pod equal pod siya sa MB. Okay, so it implies nga mahimo ra na siya og negative MB over MB so yeah, so this is negative VA1X. Unta na-gets niyo no? So say pasabot ani. Kung si B kay grabe siya ka much greater ang mass ni B kaysa ni A. For instance, si B kay grabe ka dako nga bato, din si A kay Julin ra. Elastic collision ilahang pagbangga, then pagbangga ni A kang B, kasi may tabo. Ang final velocity VA2 ni A is negative. Negative sa initial, so therefore mabalik siya. Banda siya, mabalik siya. Kung unsay ang velocity sa first, mobile velocity niya sa final niya. Okay? So, muna siya mahitabo. So, kini pong ikaduha nga formula na nakuha nato sa atong pag-derive is natin nakuha nga okay, so nakuha nga VB2X remember ha nga, si A is ga-move at a certain velocity to the right, si B kay initially at rest. At rest si B. So after nila nagbangga, what if ang MA nako is equal sa MB? Kasi may tabo. Ang mahitabo, ang denominator, mahimo siya og 2MA over 2MA. VA1X. So mag-cancel out, mahimog VA1X. So may tabo kung si A ug si B parehog mass, gibanggaan ni A si B, then given nga ang collision is elastic collision, then ang mahitabo after mabangga ni A kang B, si A kay muhunong, si B kay mo move na pod to the right. Ang velocity ni B is same as before kang A. Okay? So remember na siya. Next question? May pangutan na? So, wala, sir. I hope nasabtan to siya nga key points okay, so karon mag-solve tog problem. Okay, so ang nakoy napilian nga problem nga nindot sa sulbon. Bato pa ko na human og answer. So 7.49 siguro. Yeah. Okay, so let's print screen this one. Saan i-print screen? So sa potential pa rin siya nga topic.
Okay? So, okay. Copy. Okay, so a 15.0 kilogram stones slides down a snow-covered hill, leaving point A with a speed of 10.0 meter per second. Okay, so there is no friction in the hill between points A and B, but there is friction on the level ground at the bottom of the hill. So therefore, ang kining gikan sa A padung sa point B, frictionless daw. Pero pag abot diri sa point B, um point B padulong dire sa spring. Na siya friction. Okay? So but there is a friction on the level ground at the bottom of the hill between B and the wall after entering the rough horizontal region. The stone travels 100 meter and then runs into a very long light spring with a force constant 2.0 Newton meter. Okay, so the coefficient of kinetic and static friction between the stone and the horizontal ground are 0.20 and 0.80 respectively. So the question first is what is the speed of the stone when it reaches point B? Okay? So so si A daw kuno is initially, so natay given no. So first is what itong given. Si given na to ani. Natay given nga ang mass stone is equals to 15.0 kilogram. So unsa pa? Nakay okay. At the time nga ang stone naa sa point A, ang iyang velocity is 10.0 meter per second. So which means that V sub A is 10.0 meter per second. Um, okay, the friction from point A to point B is 0. And okay, so mo pa na siya, no? Ang friction, nag-start ang friction, sugod na dire. Padulong dira. Nagsugod ang friction. Also given nga, ang imuhang natay 100 meter no, nga travel niya. So, gikan sa point B, padulong sa point nga ang spring is dili siya ma-equilibrium pa ang spring is 100 meters. But I don't know kung saan ko napagsulat, but unahon sa ito K, no? So, ang spring constant is given to be 2.00 Newton per meter. Okay? Okay, also given yung imong US is equals to 0.80. O ang imong UK 0.2. Okay, so first question is that what is the speed of the stone when it reaches to point B? So gikan siya sa point A, padulong sa point B, pila daw kuno ang speed sa imong stone. So unsay gamito na to ani? Nga equation. Unsay gamito na to? Para ma-solve na to ni. Daghan pa maagi, no? So first is ang conservation of energy to mag-start. So from conservation of energy kay nganong gamit mo conservation of energy? Kay first of all, walay friction. Ang tanang forces nga involved ani nga pagdagan sa bato from point A to point B, tanang force is conservative. Walay resistance, walay friction. So it is convenient to use the conservation of energy. So accordingly, ang U1 ako plus Q1
Okay? But notice nga, kung ilet na ko ni siya on ground, ilet na ko ni y equals 0, it implies nga, ang akong potential, gravitational potential energy at the time nga naabot akong stone sa ground, which is y equals 0, implies nga akong u2 equals 0. Right? Because mgy, mass times g times 0 equals 0. So, unsa pa? Yeah, so naman ko u1, no? What is u1? So, ang u1 ako is m point A mgy1 plus 1/2 m so okay. Okay? So akong gipangita kay ang VB, pero kabalo naman ko sa VA given na 10.0 meter per second. Ang Y1 kabalo ko nasa drawing which is given to be 20 meters. So 20 meters ang Y1. So ang VA masolve, so ang stone kay na mass, so masolve na ako tanan. Okay, so let's copy this one. Okay. Okay, so nakoy VB. So multiply 2 na ko both side, makakuha ko og 2 2 cancel out ang mga m, no? M cancel out. Then mabinlan ko og 2 G Y1 plus V A squared is equal siya sa VB. Which means that VB na ko 2GY1 B squared. Okay? So, pila ito ang kuha na to? Pila ganito ako ang Y1? Y1 ako is 20, di ba? I think my Y1 is 20. Yeah, 20 meters. Ang VA na ko is 10. Okay, so this is equal to the square root of 2 times 20 plus pilang VA? VA is 10, so may siya 100, no? Okay, so pila man eh? 2 times 9.8 times 20 plus 100 square root sa answer. So the answer is 22.2. So muna siya velocity sa bato pag abot niya sa point B. So gikan ang bato diri sa point A moving at 10 meter per second, ang kalayon sa point A from the ground is 20 meters. Pag abot ni A padulong kang B, ang velocity ni A sa bato, is niabot na siya og 22.2 meter per second. Okay? So next question is that what's the next question? How far will the stone compresses the spring? Okay. So remember nga from point B padulong sa spring, naana siya friction. Right? Naana siya friction. Rough na siya. So which means nga dili na kini atong gamiton. Dili na kini. But katong isa ka conservative nga naay friction which I already discussed pod. Okay, so letter B. So natay U1, di ba? Kung naakoy air resistance or naakoy friction, ang akong conservation of energy mahimo og inganing mahimo sig inganing form. Which is equals to U2 plus K2. Okay? So
Okay, so unsa man ni siya? By the way, remember ang kining U1 ako dire K1, mo na ni siya nga point. Nana ko dire. Mo na ni siya ang akong U1. Mo na ni siya ang ako ang 1, then mo na ni siya dire ako ang 2. Ganina akong 1 kay dire sa babaw, then ako ang 2 kay kini. Kat kining letter A. Akong 1 kay sa A, then akong 2 kay kini. Karon kay naabot man ta dire, ang ako na pong 1 kay kini na po dire sa point B, ang ako na pong 2 kay kini na po dire. Okay? So, unsa man akong kuan? Pila man ang U1 dira sa point B? Pila ang U1 sa point B? So, walay gravity, right? Kay nana siya sa ground. So, 0 ang iyang gravitational. Unsa pa? So, unsa pa? Ang iha pong U2, by the way, wait lang ha. So, ang K1 ako is, dili siya 0 ang K1. Ang W other is tungkol sa friction. Ang U2 nako is, unsa ni U2? Okay, i-rewrite ko niya. Remember nga, U2 nako dire is, wala ko gravitational. U2 na ni sa gravitational plus sa akong U2 sa elastic plus K2. Alright? Diba? Equal na siya sa U2A plus U2G. Because sa atong drawing, nanay spring nga involved. Dili sa point A to point B, wala siya spring involved. So there's no such thing as U2E. Elastic nga potential energy. Pero diri sa point from point B padulong dito sa position sa spring, na naman kay spring. So ang imong potential duha na kabok, ang gravitational o ang elastic. But notice nga imong gravitational is 0. It's because naaman siya na-locate sa ground. Naaman siya sa ground, ang position niya. So 0, so mabilin kay U2A o K2. Ang Pcas pod kay equal siya sa ato ang 1/2 m velocity at the time na naabot ka sa point B, okay, plus W other. W other, so W other na to is, isuwat ha. Pero sa may W other na to, di ba W other na to is F sa atong friction. So FK lang ko niya. So the work done by the kinetic friction multiplied by DL. Right? So, may given na. Ang given sa akong kinetic friction is that, kung ano? So given. Okay? Ang given is nakadagan siya 100 meter. Okay. Ano ha? Tanawan na to ha. Nakadagan siya 100 meter o siya naego sa spring. Kibali ang hitabo, pag nakadagan siya gikan sa point B, padulong aning pinaka-tip gid sa spring, ang kalayo na is 100 meters. So mga kini guro no. This is 100. Gikan dira padung dira. Okay? Dayon, nagdagan pa man gyapon siya. So ang spring karon na compress. Pero wow kabalo kung unsa katas na compress ang spring. So therefore, mari-write din ako ni siya as unsa man. So mari-write ako ni siya as 1/2 m v b square plus, so unsa ang direction sa friction? Ang direction sa friction is padulong dito. But kung imong tan-awon ang drawing, wait lang ha, nawala. Kung imong tan-awon ang drawing, kung mo na siya ang stone, magbuhat ka na og at the time na naa siya dire. Magbuhat kag FBD, ingana ra man siya, di ba? Ang iyahang mu, ang FK is equal naman siya sa mu K multiply sa normal force. Okay? So, ang direction ani is negative. Negative ang direction. Negative I hat. Right? Negative I hat ang direction. Ang DL nako is, okay, unsa niya akong DL? Ang DL nako dire is 100 man ang yang nadagan, naigo ni siya spring, so nahitabo 100 plus some value x nga wa ko kabalo nga mao ni siya ang length nga na-compress ang spring multiply by I hat. Okay? And this is equals to 1/2 K x square. Right? So ang x square nako is ang
Diba ang elastic potential energy is ang 1/2 kx squared, where x is ang length nga ang ako ang spring is na compress, which is equivalent na po aning x plus, so at the time nga niabot og x, na compress ang spring og x, naunsa niya hitabo? Nihunong ang object, which means ang akong kinetic energy final at that time nga ang ako ang object niabot diri sa spring, ni compress niya ang spring, nihunong siya. Right? So nihunong siya, ang akong kinetic energy is equal po sa 0. So ang nabili na ko is kini, kana o kana. Pero unsa man ni siya? So na ko 1/2 m vb square minus mu k multiply by the normal force multiply by 100 minus mu k eta x is equal siya sa 1/2 k x square. Okay? So, alright. So, natay mu k, pila-pila ang normal force. So, in this case, ang normal force, kung magbuhat mo og free body diagram sa stone, at that time, nga naabot siya sa surface, ito gandugdug, no? Pilo, madunggag yung tarong? Yes, sir. Yes, sir. Away ng langit. Okay, so, layon ta. Ay, di man. Okay, muna siya. So, ato sa nang ipang-evaluate ato ni. So, pila man ning first term? Pila ning first term? Pag-calculate na ko, 1/2. Pila ging mass ato sa object? Pilang mass ato? 15. So, times 15. Pila ang velocity sa object at the time nga naabot siya sa point B? At the time nga naabot siya sa point B, ang iyang velocity kay 22.2. So, this is 22.2. So, 22.2 square. So, muna ang value sa first term. Kini. Muna siya value sa first term. And this is equal to 22.2 square divide 2 times 15. So, nakoy 3696.3. Okay, so ang next term is kini. So, okay. So, na ko usa ka value, no? Tanggal na. Okay, so ang next na term is kining gilingin na ako ikaduha. Kining mu kn. So, ang mu kn ako is, pila tong mu k? Mu k is 0.20, right? 0.20 ang mu k. So, which means nga nakoy 0.20 multiply by the normal force. The normal force is just the mass, 15 times 9.8 times 100. And this is just equals to pila na eh. So na ako'y 0.20 times 15 times 9.8 times 100. So pila siya? This is 2940. So, ang next term is kini. So, ang next term na ko, kailan naman na siya? 0.20 times 15 times 9.8. And this is just equals to
So kung i-divide ko ng 100, makakuha ko og 294. Ano? 29.4. Okay? Right? Karon ang nabili nako is kini. Pila ganing K? Ang K is pilang constant sa spring? Ang spring constant is 2.0. So 2.0, so nakoy ang last term kini siya is 101, 1 x squared. So nakoy kini is 1. This is 1.0 x squared. Okay, so maririte na nako tanan. Nako equation nga x squared. So kung i-transpose ko na dito to the right, to the right, ang mahitabo mahimo siya negative 3696.3. Okay? So kung kinipot siya, i-transpose ko na ko to the right, ang mahitabo mahimo siya plus, di ba? Unsa man ni siya? 2940. Kini? Excuse me, sir. Unsa man? Kaning sa 29.4, sir, na ani X, sir. Oo, na x. Wala ako lang ang coefficient lang akong gisulat. Ang coefficient lang akong gisulat. Ako ra lang isulat dire. Okay, sir. So 3696.3 plus 2940, then ako kini nga term, so na ko negative, right? So na ko negative pila na 29.4. Okay? No. Mahimo siya plus, no? Pag transpose to the right, mahimo siya plus. Ang ma-minus kay kinilang first term. And this is equal to no, okay. Napay x. Okay? So, pila man Nakay x square plus minus 3696.3 minus 2940. 756.3. Okay? So, saan na siya? Saan siya pag-solve? Kasi gamiton nga nga formula ni? Excuse me, sir. Unsa man? Kaning sa 2940, sir, nga nung na-positive siya, sir. 2940 kini? Negative na siya, di ba? Tanawa Sa gani. pag-transpose na, sir. Negative, pag transpose sa pika sa mo plus. Kini na mo po Okay, plus. sir. Thank you, sir. Ano siya plus? So, ano siya? Okay, so, muna na siya, no? So, ato na siyang kuan nun. So, gamiton na nga formula gani, mag-solve ka quadratic equation. So, gamiton na nga formula. So, x is equals to sa x ano Sa mag-ini, so gamiton na ni? Katong negative b, sir, plus minus square root of 4ac over 2a. Naka-negative b, no? So, negative b plus minus square root of b squared minus 4ac over 2a. So, naka negative 29.4. Okay, x. Yung x. Plus minus square root of nami calcu doon yun eh. Kabalo mo ko roots no. Positive like ko Nami calcu ani. Tapoy mag-solve. Nami calcu ani no. Kasi kabalo mo calcu ani. Dali ra kani sa calculator no. Namo siguro sa kuha. Wala. Mode inverse balls unit file. Okay, wala. Guys, kabalo mo makalkyo ani? Kapag dili linear og calculus, sir, maano siya, sir. Unsa?
Katong dili linear ilahang calcu nga cycle. Okay, so ato lang isolve na. So na kay 29.4 squared minus 4 times 1 ra magyapon na so na kay ano siya plus, right? Times 756.3 all over by 2. Okay, so muna siya. The negative 29.4 over 2 plus minus ano siya? So muna siya. Pagpihon ako niya. So 29.4 square plus 4 times 756.3. Okay. Square root sa answer 62.36. So na ako 62.37 over 2. So ang positive lang atong kwaon. So ang x na kung nga positive is negative 29 negative 29.4 over 2 plus, right? Pinirang plus ng kwaon 69.37 over 2. So anong kwaon siya apart? Okay, so natin makuha ang ilan man eh. So natin makuha ang minus siya sa 29 69.37 minus 29.4 divided by 2. So 19.9 meters. Nakuha eh. Sa akong pag-calculate, sir, kay 16.48 ang positive. Yeah, basin na si flat sir ko. Pag-calculate na. Napol ko calculate. 16 point 16.48. natin nalipat somewhere rin, no? Di ko ba lumukuan for AC na siguro ko nalipat dire, I think somewhere. Negative b squared ni. Negative b over sa kuno, negative b over 2a plus minus square to b squared minus 4ac. 29 minus 4ac 756. So paki-review lang ko. Asa to nakuha niya sa calcio? Ako lang sa calcio lang kay kapoy solve. Asa to kuan? Ang sa calculus, sir, kay 16.48 ang positive, tas ang negative is negative 45.88. 16.48 meters. So, paki-review na lang ko ninyo ha. Kung namin calculator, masolve na nyo na siya. Pero kung kamoy mo solve nyo ito na. Okay, of course, student man mo. Anak mo na siya. 16, saan yung number? 7.49. 7.49. 7.49. 6. 7 tawag na ito. 7.49. Ay, naraw. So, yan, nalipat ro kumulay kalkiwan na balik. Solve lang ninyo na. Pero di mo pwede magtinapulan ha o kamoy mag-solve, dapat solveon niyo tanan. So, ang process mo, the process. So, na may question? Lami pumunta na ito gawin na. Hello? Will the stone move again after it has been stopped by the spring? Guys, hello?
Hello, no may question? Wala, sir. So, Wala na, sir. kamo na lay answer ang letter C, no? Move na ko sa ikaduhang example kay panay time. 4:30 na. Okay, so ikaduha kang example. Ito nga number. So, simple naman may question. Madunggan ko yung tarong? Yes, sir. I think yung signal na nagwala-wala. 8.43. Okay. So, a ballistic pendulum. Ito na problem. A ballistic pendulum. Hey, sulba nyo ito balik. Akong ipang solve ha. Sulba nyo pakisolve nyo ito balik din. Ikalkyo nyo yung tarong. Wait lang. Okay. Okay, so a 12.0 gram rifle bullet is fired with a speed of 380 meter per second into a ballistic pendulum with mass 6.0 kilogram. Okay. So na ako'y ingani nga drawing, no? Muna ang drawing. Bati, di ko mag-drawing. So na ako'y pendulum with mass 6 kilogram. May bala, abot siya na ng bala, no? Car. So bala na ko is 12.0 gram. So it moves at a speed of 380 meter per second. So, okay. So ang katason sa pendulum, ang katason dire, padulong dire, is 70.0 centimeter. So, okay. Ito pa. Compute the vertical height which the pendulum rises. B, the initial kinetic energy of the bullet. And C, the kinetic energy of the bullet and pendulum immediately after the bullet becomes embedded in the pendulum. Na-embed ang bullet sa pendulum. Okay, naku question. Kung saan siya? Elastic and elastic. Guys, elastic na inelastic. Hello. Kung saan na siya? Elastic na siya, inelastic. Ay, magkahadlok ang tubag. Inelastic, sir. Anong inelastic man? Tungod sa word nga embedded, sir. Yeah, tungkol sa word nga embedded. So, yeah, nga na ha, ma-embed siya, magdikit sila after collision, kaya na siya, inelastic collision na siya. Okay? So, inelastic collision na siya. Tungkol sa word nga embedded. Correct. Ano ito? Okay? So, ni-embed siya. Okay, so, remember na, bisan pag in the case of elastic or inelastic, the momentum is always conserved. Okay, so, ilet na to ni siya nga y equals 0. Muna itong y equals 0, ilet na to. After niya nabangga dira, naunsa ang kwan? Naunsa ang ako ang pendulum, na anak siya, di ba? Okay. So the question, unsa ni nga height? Kini siya. Pila ni nga height? Unsa katas ang nalukso sa pendulum after siya gipusil?
Okay? So, yeah, so gamiton na ito ang conservation of momentum. So, magamit ang conservation of momentum. So, natay, sige, una ni. So, na kay M, A, V, A1X, plus M, V, V1X, is actually equal siya sa M, A, plus M, B. Right? Right? Nagets niyo na? So, muna siya ang initial momentum. Ang momentum ni A o momentum ni B. Pero sa after nila collide, naunsa man sila duha? Na-embed. So, therefore, nausa ilahang, nahimo sila usa na lang. Na-combine sila. Na-combine lang mass ng check MA plus MB multiply by some velocity V. Tawagon to na siya og V2. Okay? Nasabtan eh? Nagets niya nga part? So, pila mang MB, VB1X. Remember that the pendulum is initially at rest. So, this is equal to 0. Okay? So, which means nga atong V2, is actually equal to, saman. Ang V2 na to is now equals to MA okay, VE 1X all over by MA plus MB, okay? Pero unsa man ning kuan? Unsa man ning MA? Ang mass sa bullet. Ang mass sa bullet is 12.0 gram, mo ni siya. And this is equals to 0.012. Tama ba? 1, 2, 3, yeah. Sakto. Kilogram. Okay? So, is I units sa totanan. And this is now equals to, yun siya. This is now MA, ilang mass na A? 0.012. So, the initial velocity ni A is 380. All over by 6 kilogram ang pendulum. So, nahimo siya 6.012. Okay? So, unsa ni siya? This is now equal to 0.012 times 380. Okay? So, divided by 6.012. This is equals to 0.76 ang iyang velocity. Okay? So, ang nahitabo karon is at the time na nabangga sila, nausa ilang mass, then ang nahitabo nisaka sila padulong dire. Nga wa ta kabalo pila ang height, pero kabalo ta nga ang initial velocity nila duha at the time nga nisaka sila is 0.76 meter per second. So, unsaon naton siya pag-answer karon? So, mogamit ako conservation of energy para makuha na to ang height. Okay? So, gamit ang conservation of energy. So, natay U1 plus KE1 is equals to U2 plus KE2. So, at the time gud nga niigo si bullet ni pendulum, then at the time gud nga actually nisaka na siya, pila ang iyahang kuan? Pila ang U1? Pila ang U1 diri nga part? At the time nga nagiigo pa niya. So that is 0, right? Kaya this is gi-assume na to nga y equals 0 man. Okay? So this is 0. So pila ang kinetic energy nila? So ang kinetic energy ana niya is 1/2 MA
plus MB. Right? Kini-embed man siya, right? And this is equals to, I know, this is some velocity v squared, which is na-solve na nato. Ang Newton nato, wata kabalo pila, but this is MA plus MB. And this is multiply by G. And this is multiply sa height nga ilahang na saka. Plus, at that time nga naabot sila sa H na pinakataas nila nga saka sa pendulum ug sa bala, pila lang kinetic energy? Nahimo og 0, right? Kaya at that time nga naabot ani, kining akong butang ag pula. At that time nga naabot diri ang akong pendulum, ang ako ang velocity sa akong pendulum nahimo siya 0. Ni-stop siya. So mo na siya ang corresponding nga pinaka-maximum nga height niya. Okay, so wala na siyang plus, no? Plus, so this is 0. So ang pangitaan to ang H. So ang H na ko is cancel out ning terma. Mabili na ko kay na ko 1/2 p squared over. So pila ganitong kwan? 1/2. This is 0.76 na siguro to. Yeah, 0.76 times 0.76 0.76 squared divided by 9.8. So na ako 0.76 square divided by 2 divided by 9.8. Yeah, okay. This is 0.03. So, okay, so ang nasaka nga height sa akong pendulum, silang duha sa bullet, after nila ni-embed ni bullet, i-embed si bullet kang pendulum is about, pila to? 0.03 meters. Saan nga number? 8.43. 8.43. 8.43. 8.43. Okay. Ah, yeah. 0.76 na. Ayan, naraw. 0.03 meters. So, muna siya ang maximum nga height na naabot niya. Okay, so letter B is find the initial kinetic energy of the bullet. So, dali ra ka, no? Initial kinetic energy of the bullet, 1/2 mass sa bullet, multiply sa initial velocity sa bullet, which is 380 meter per second. So, kamo na resolve na, dali ra ka na siya. Ang letter C, the kinetic energy of the bullet and pendulum. Ah, dali ra pa na siya, no? I think na-solve naman ito, ne? Ah, yeah, kini siya nga term. Kini. Muna answer sa letter C, kung inyo ni kwintahon. After niya ni-embed, ang velocity niya is 1/2 ma plus mv multiplied by v squared. So muna ang velocity sa, at that time, ganyan, ni-strike ang bullet sa, ni-embed ang bullet sa, kini siya nga term, kini first term, sa left hand side. Muna siya ang akong kinetic energy. So, kamo na lang solve na. So, may question? May pumunta na? Hello? What? Guys, may question? Guys, silom like kayo mo. Tingog po mo. Wala na sa... Wala na, sir. Wala na sir, putol-putol lang. Nagputol-putol ko? Ngayon ba wala si Hinay Hinay sir, signal tapos sir? warning condition sir. Oh, hinay signal sir. Sige, kaya na mo gabon ni video.